welcome back to my YouTube channel. So for today's video, I'm gonna be swatching and first impressioning. Hindi ko siya magagawang review kasi pag review diba all day talaga yung ano. Pero first impressions, etong bagong collection ng Vice and BT21 Part 2 collection. Ayun. So, ito yung Line Friends, BT21 and everything. Ayun. Medyo late na itong video na to. Pero ito kasi yung PR kit na to. Pwede yung ma-order sa Lazada for 1,495 noong August 7 to 9. So, chinek ko siya sa Lazada ngayon and nakalagay lang doon add to wish list. So, I don't know if magre-restock pa sila ng PR kit na ito. Pero, I'm gonna try it out today. So, never pa ako nakatry ng kahit anong BT21 collection ng Vice Cosmetics. I'm sorry, hindi pa talaga as in wala akong idea kung paano yung mga products nila. Pero ito, alam ko mga bagong products to sa collection nila. Hindi ito additional shades lang and everything. So, looking dito sa page ng Vice Cosmetics, nakita ko na naglabas sila ng water, gel lip, and cheek tint. Yun, try ko yung ganun nung mismong Vice. Yung Vice Cosmetics collection na ganun. At I love it. Sobrang ganda nun, parang may serum dun sa tint na yun. Sobrang lambot niya and everything. Hindi siya patchy, ganun. So, kung hindi nila change yung formulation dito sa BT21 collection, maganda yun. Hindi ko pa talaga na-try, guys. I'm so sorry. So, meron na akong base makeup for today. Naglagay na ako para makita natin yung pinaka-pigmentation nitong mga isa-swatch natin today. Okay, so the PR kit looks like this. Meron tayong apat nung dewy tint. Meron tayong pouch. Sobrang cute nito, guys. Tinan nyo naman. Akala ko nung una, medyo matigas siya. Pero nung sobrang lambot niya. So, it looks like this. Tapos yan. So, open mo siya. Pwede itong lagayan ng passport, ganyan. Yung mga important things nyo na pwedeng ganito kanipis lang. And meron din tayong apat nung BT21 Vice Cheeky Blush. So, isa-swatch ko sila lahat today. Oh, ito pala, meron palang details dito sa likod. Makita. Lahat ng items na ito-try natin for today ay 195 pesos only. Okay. So, let's go. So, isa-swatch na muna natin sila before ko i-apply sa face ko. Okay. So, maganda din pala, guys. Napansin ko na dito sa packaging nila, di ba ganyan? Plastic packaging, meron siyang wrap, something. Nakalagay dito yung price at nakalagay kung ano yung shade niya mismo. I mean, hindi yung shade name. Yung shade, like, color range and everything, ganyan. Nakalagay dito fresh nude, pero ang ayun pala talaga yung shade. Ayun pala talaga yung shade. Akala ko iba-iba sila ng name. Yun pala talaga, fresh nude. Rosy pink. Oh, kung ganun, edi maganda. Kasi diba usually, kapag ganito, iba yung like Esmeralda. Yung pangalan ng tint, Esmeralda, Rosy, ganyan. Pero ang pangalan niya talaga kung ano yung shade niya sa loob. So, meron tayo example, ito, Rosy Pink. O, diba? Mukha talaga siyang Rosy Pink, ganyan. So, wait lang, kasi hindi ko pa pala natatanggal tong... Guys, yung earrings ko pala from Bloom Shallow PH, yung ginamit ko din na earrings last video, di ba? Tinan nyo pa, pang madam, ang earrings natin today. At yung dress ko, off-shoulder dress from Fancy Yarn PH. Ayun. Tapos, nabanggit ko sa inyo, di ba? Ayaw ko na ng off-shoulder kasi feeling ko hindi bagay sa akin. Pero since mag-makeup video lang naman tayo today, hindi naman tayo mag-haul. Hindi nyo makikita yung, the rest of my body. Hindi mo makikita yung figure ko, di ba? Ako yun. Kaya okay lang yan. Kapag mga ganito, kailangan sa off-shoulder. So, binabasa ko to habang nag-unwrap ako ng mga tints. At nakalagay dito, ito muna tayo sa Cheeky Blush. Collection of smooth cream-based blushes are packed with buildable and blendable pigments. Its formula is designed to be easy to use for a perfect finish that leaves your cheeks with a natural flush of color na nakaka-fresh lang. Yes. So, ito for blush and ito for dewy tint. Ito naman, classic lip tint with a twist. The lightweight and staining effect of a tint and the dewiness of a lip gloss can be experienced in this innovative formulation. Whoa! Okay.
I'm so excited to try these out. Akala ko pwede siyang try natin kasi hindi ako naglagay ng eyeshadow. So, the packaging looks like this. Ayan, super cute. Tapos, ayan lang sa likod. Nakalagay lang dito yung Perfect Peach, Sheer Plum, tapos Everyday Nude, and Playful Pink. Oh, sobrang lambot niya sa skin, guys. This is Sheer Plum. And mukha siyang nude, actually. Kasi dito, tingnan nyo yung picture niya dito. Mukha siyang parang plum talaga. As in, violet, red-violet, ganon yung kulay. Pero actually mukha siyang nude. Ayan yung swatch niya. This is Sheer Plum. Next, we have Everyday Nude. Sakto, para mapag-compare natin. Oh. Sabihin ko pa na sana para mapag-compare natin kung paano siya naging nude. Kung parang nude din yung Sheer Plum. Ito talaga as in nude, sis. Ay, sorry. Ang laki. Ang laki ng swatches ko pala. Ngayon ko lang napansin. I'm so sorry. Yan. Pero ang ganda niya. Lambot. Love. I love the consistency. At siya nakikita nyo agad yung pigmentation niya. Buildable pigment na to. Bango. Ang bango, may vanilla. Amoy vanilla. Love it. So, meron tayo nitong Perfect Peach. Okay, so we have Perfect Peach right here. So, kung makikita nyo, mukha talaga siyang orangey. Light orange. Okay, lastly, we have Playful Pink. So, we have Playful Pink right here. So, ayan yung mga shades, guys. Mukha siyang yung mga butok sa ilalim. Ayan, I'm sorry, masyadong malaki yung swatches ko. Pero ayan, pati yung sheen niya, nakikita nyo guys. Lagay ko na lang yung Playful Pink para super fresh. Ayan. Wala akong malaking salamin na iwan ko sa baba. Kaya ito na lang muna yung salamin natin. Cute. So, ilalagay ko na muna siya sa cheeks ko. So, ayan, zinong ko lang kayo guys para makita nyo talaga yung effect niya sa cheeks ko. So, medyo na nagbubuo-buo na yung concealer ko na naman. Hindi kasi ako set ng powder kasi magaganito pa tayo, di ba? So, paano ko siya gamitin? So, kunin ko na lang yung nandito. Ayan. Yan, nabawasan. Lagay natin siya sa cheeks. Konti lang muna kasi baka super pigmented yan. Oh, ang dali niya i-blend, guys. At parang ang light niya sa skin ko. Compared dito sa swatch, parang ang light ng flush sa skin. Wow! I love it, guys. Sobrang fresh. Tignan nyo naman. As in, parang siyang natural flush na nanggagaling sa loob-looban ng skin mo. Ang ganda nitong Playful Pink, guys. Super natural niya. And considering na medyo natatakot kasi ako sa mga pink shades na mga ganito kasi nagiging dark sila sa skin ko pag nilagay ko na. Pero ito hindi. Nakaka-fresh. Oh my gosh. Parang Sophia Andres. Ayun talaga yung peg ko pag ganitong mga tints na super everyday tint. Sophia Andres talaga kasi sis, ang tagal niya ng fresh. Ang tagal niya ng fresh. Like yung mga pictures niya kahit dati pa. Sumobra ako na talaga nalagyan ko sa ilong. Ang dali niya lang i-blend, guys. At sobrang mukha siyang natural. I love it. Look! Diba? Parang blushing morena. Love it, love it, love it. Yan, blood blend lang tayo. So, buildable nga siya, guys. Kasi tinan nyo, dinagdagan ko ng onti dito. At mas naging pop. Nag-pop lalo yung cheekbones ko. Love it! And also, yung plum, etong sheer plum, lalagay ko siya sa eyelids ko kasi nga wala akong eyeshadow. So, ayan siya guys. Oh, ang ganda oh! Wow! Ganda tingnan! Love it! Love! I love yung plum. So, feeling ko perfect yung plum sa mga darker skin tones than mine. Tama ba? Yung mga mas dark pa ang skin tone kaysa sa akin. Konti lang, as in konti lang yung ang dugyot na tingnan ng daliri ko. Pero as in konti lang. Wow! Ang ganda! Parang naano niya na tone down niya yung pagka-bright ng pink. Guys, I love it.
So, sa cheeks ko, guys, pinaghalo ko na yung playful pink, tas yung sheer plum. So, hindi pala siya nagtitint sa skin, guys. Ayan. Gumamit na ako ng wipes at hindi siya nagtitint sa skin. Ayan. Okay, so dito na tayo sa dewy tint. Ito, guys, yung parang nauuso. As in, nauuso tong ganitong type of formulation, yung tint, pero glossy. So, we have the dewy tint. Ganito yung packaging niya. Ito, ang packaging ng dewy tints. Ayan. So, first one, we have fresh nude. Ito, guys, super cute. Para siyang baby pink dyan sa packaging. Wait, swatch ko siya dito sa back of my hand. Para makita niyo. Oh, bakit para siyang peach? Para siyang peach. Pero I guess, kapag ganyan, na-blended out na siya. Para siyang nude talaga. Pero may pagka-peach. Something. So, next one, we have Merry Mauve. Oh, wow. Ayan. Parang siyang red, pero darker. Next one, we have Brick Red. Brick Red is color pink. Brick Red is color pink. Pink yung, takip. Ito yung Brick Red, guys. Yung pinagkaiba niya sa mauve, yung mauve para siyang cool tone pa. Siya para siyang darker red. Kaya sa Brick Red. Ito kasi parang warm tone na. And lastly, we have the rosy pink. Ang glossy niya nga, guys. Oh, gusto ko tong glossy pink. Ang ganda niya, oh. Wait lang. Spread out ko siya para makita niyo. So, ayan yung rosy pink. We have fresh nude, Merry Mauve, Brick Red, and Rosy Pink. So, I think gagamitin natin yung Rosy Pink for today since pink ang undertone. Wow! Pink ang blush natin. So, ito yung gagamitin natin yung Rosy Pink. Okay. Lalang. Okay. Dry ang lips ko. Hindi na siya super dry. Okay lang. Very... Ang lambot na sa lips. Ang sarap niya ilagay. At ang bango niya. Ang bango niya. Amoy strawberry. Ang ganda sa lips. Ang ganda niya sa lips. Ang ganda ng rosy pink, oh. Parang siyang yung natural. Nakalantak. Ano natural tint ng lips ko. Pak, oh. I love it. Ang ganda, guys. OMG. Feeling ko babalik ako sa mga ganitong type of makeup. Kasi nahilig ako dati sa ganito. Hilig ko talaga yung mga tints. Pero simula nung dumating sa buhay ko yung mga creamy, na parang tint din, pero yung mga creamy type, yung mga BLK, ganyan. Ayun na yung as in everyday na ginagamit ko. Kasi sobrang love ko yun, yung mga cream type. Like this one, yung cheeky blush. Pero oh my gosh, guys, ang ganda. So this is the rosy pink on my lips. At kung makikita niyo, very natural ang kanyang shade. For me, sa skin tone ko, very natural. I love it. So, papatungan ko siya nitong fresh nude. Tingnan natin kung anong magiging itsura niya. Wala lang. Trip lang. Ang ganda niya, guys. I love it. Okay, so we have fresh nude. At saka makikita nyo yung talaga yung sheen. Ang ganda nila nung minix ko na silang dalawa. Kasi kanina nung rosy pink pa lang, parang naka-focus yung shade dito sa gitna. Kita nyo, parang nagbuo yung shade dito kanina. And now, putting yung fresh nude, which is a lighter color, dito sa outer part, parang na-fill in niya at ang ganda ng lips ko as in buong buo. And I know, kahit na hindi naman ako mag-review nitong products na to, most of you guys will purchase na. Kasi sobrang ganda naman talaga ng products ng Byeeeeee Cosmetics. And considering yung price na 195 pesos. 195 pesos. Ayaw ka pa ba? Diba? Sobrang, oh my god, ang fresh ko. Ang fresh ko, guys. Oh my gosh, look at my lashes. Oh, sobrang pakyas. Hindi yan Fossis. That's my natural lashes. Gumamit lang ako ng Heroin Make na volume mascara. Sobrang
favorite ko yun, guys. Until now, ginagamit ko yun. Binili namin yun sa Japan. Tapos, medyo mahal yun. Nasa mga 500 pesos yung isang mascara. Pero sobrang worth it niya. Tinan nyo naman. Siguro 2 coats lang yan. Sobrang vavavoom talaga ng lashes mo, girl. At saka sobrang tagal niyang maglalast talaga siya a long time. Kasi, ayan, 2 coats lang yan. Buong araw na yan. As in, hindi bababa yung lashes mo. Nakaganyan lang siya. So, parang, ayun na yung best mascara for me. Well, anyway, ayun na ang aking buong first impressions at swatches dito sa Byeeeeee Cosmetics BT21 Collection Part 2. So, let me know what you think. Kung na-purchase nyo na ako, i-purchase nyo pa lang, guys. Please check the description box. Andoon lahat. And ililink ko pa rin yung PR kit in case na restock sila. Kasi sobrang laking discount nun. 1,495 na lang. Tapos, all shades na from this collection. Like, buong collection na nasa iyo na, pati itong envelope something. So, ayun lang guys. Thank you so much for watching this video. I hope you enjoyed watching and I super love my makeup right now. I love it. Sobrang fresh. Anyway, that is it guys for this video. Thank you so much for That is it guys for this video. Thank you so much for watching and I will see you on my next one. Bye!